Ate Mian, hula pa rin. Mahina. Ate Mian, hula pa rin. Nasira na ang aking V8. Maingay na. Hello, hello. Bakit ang ingay? Nasiwik-siwik. Kaloka ite. Hello, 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 hello. Sira ang V8 ni Tres. Makapag-enlive na nga tayo, Ate Mian. I-enlive ko na to kasi maingay eh. Maingay. Ano ba napindot ko dito? Meron ba ako napindot? Ayan o. Lalabas yung sound tapos biglang mawawala. Lalabas yung sound tapos biglang mawawala. Hello, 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 hello.